Palikod lang ako, pero ako na agad ah. Vlogger na siya yan. Lalaro ka namin ng mga tono. Lalaroin mo yung mga takip. Oh, sige na, mag-intro na kami ni mama mo. Oo nga. Sunday morning, laba-laba. Pero bago ang lahat, gusto namin mag-intro. Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon papakita namin isa sa mga routine namin na bago ngayon kasi yung mga nakarang araw parang nabuboro yun na si baby sa pag-upulong dun eh. Sa, ang tawag dito? Sa veranda dun. Ngayon lalabas kami kasi mag-walk kami. Ilang linggo natin yung ginagawa? Ano pa lang, days pa lang, mga 4 days. 4 days ba? 5 days? Mga ganun. Wala akong pasok nung Monday. Laki ng pimples. Saka Tuesday ata nag-start. Oo, Tuesday. Tuesday. Oo. Ayun, lalabas kami. And, ano bang sasabihin ko? Sige, kwento mo muna kayo sa amin, Lalabas kami dyan sa may... Basta lakad-lakad lang dyan. Safe naman yun, di ba, yung lugar na yun kasi nung lugar namin kasi consider na parang dead end na ano tawag dito, na purok. Parang walang dumadaan gaano, parang mga residents lang sa mga nangungupa yung dumadaan. So, labas muna kami and magpa-araw. So, yan na. Takpan ko na ba ito? Oo, takpan. Okay. Hanga na si baby. Oh man. Hindi tayo nakapagdala ng phone para sa 15 minutes. Siguro, halaan natin yung camera mag 15 minutes para maging timer. So, ganito lang kami dito every morning. Alakad din. Yan, no? Tignan mo yun, mahal. Anong oras na ba? Kalam eh. Parang mga 10. Kalimutan kong dali yung cellphone. Parang mga 10 o'clock. Paikot-ikot lang kami. Tapos, mga pinag-uusapan namin parang yung mga kung ano lang maiisip namin. 15 minutes na gano'n. Gusto mo maglakad, mahal? Ay, gano'n ba? Sorry. Sasabay ko dun sa salita ko. Kasi Kalimutan kong magdala ng cellphone. okay, para sa timer, no? Oo. Excited ka kasi. Hindi ako sa excited. Hindi ko na Hindi siya SS kasi para anak paglakad-lakad. Dulo hanggang dulo lang kami. Para, wala lang, walking lang. Hindi naman sa dulo talaga hanggang dulo, pero parang hanggang sa bungad lang. Ito yung mga nalakaran namin isang roll ng video para sa mga lalakaran lang namin. See? Para sa lalakaran. Ako yung magiging subject. Ako muna yung magiging subject. Maalog dito ah. Maalog kasi walang gimbal eh. Araw lang kami.
Ikaw naman yung pabalik. Sige na. Hawak mo si baby. Oo, kahawak ko si baby. Ano yung pabalik? Dapat pala bilang natin yung balikan na. Next step. Yung balikan. Kung ilang makabalikan? Oo, yung 15 minutes. Bagay, para may document din ako kung ilang beses tayo bumalik, no? Kasi minsan sa haba ng usapan, hindi na rin na pag-uusapan. Yan talaga eh. Diba? Yan, hanggang dito lang. Isang ikot. Oh, mahal, ako na yan. Pasahan ng camera, pasahan din ng sanggol. Last na yan ah. Na, ikot? Last na yan na pasahan kay Oh, baby. ako nang bahala kay baby. Wala, naghahanap na yung mga ano, may helicopter. Titingnan, shoot to kill na daw yung ano, mga, Tambay. hindi, yung mga naglalakad sa labas. Na walang mask. Ang ganda talaga dun sa bundok. Oo nga eh. Wait lang, kita natin yung sa Medyo bundok. malapit. Pag medyo malapit. Oh, sige. Oh. Medyo malapit yung pimples. Biglang tubo ng pimples ko. May bago naman akong alaga. Ito, pakita mo. Sige. Yung parte ng bundok na may ulap. Lapit mo sa mukha namin. Pansin. Di ba pa yuto? Pag ganun. Yung ano na, vlog natin. Amo. Paikot-ikot ah. Para naman to kasi. Ay. Isang buwan na si Aseyas. Ay, isang taon. Mag-11 months pa lang. Isang buwan. This beautiful life 난 너의 곁에 있을게 Manager dun sa trabaho. Ah, Kaya binitbikan, kilala ko yun. yun yung sasakyan doon. Oo. Parang may nagbuhos ng ano dito ah. Amoy ano ah. May Amoy tawag dito. Kanal. nag-boost na. Dito may kanal. Few minutes walk para sa 15 minutes na exercise. Pagkatapos kumain ng uminom ng smoothies. Tayo mapag-usapan ah. Madalas ang topic namin dito yung mga ano eh, future plan. Alam mo yun, parang
nagpaplano kami ng future, saka nagpaplano kami para mamaya. Sample yung kinakain natin every after nito, kasi ang umaga natin kasi smoothies lang eh. So ang after nito, ang napag-usapan ng pagkain natin, champurado. Di ba? Champurahan. Tapos pag may pasok kasi ako, usually ang pinag-uusapan, anong oras uwi, mga ganon, anong balita sa trabaho. Sobrang lang sobrang ganda ng pag-walk sa umaga, kasi parang nabasa ko noon na pag nag-walk kayo sa umaga, nakakuha ka ng sunlight, plus syempre alam mo yung gumagana yung left and right brain, di ba, yung creativity, saka yung ano ba yung isa, something na brain, Oo, kasi tsaka nakakita ng mas malawak nature, pa. yun. Oo. Yung left and Sarap, right brain, kasi yung Hangin, ito sarap. yung tawag dito, gumagalaw yung left and right ng body parts. Wow. Hindi lang hindi lang tayo parang ang tawag doon naka-stuck sa Stuck lang, oo. Saka alam mo yung parang cabin anxiety. anxiety, yung pag yung Cabin? Kevin Kevin na lang sana. Cabin. cabin anxiety, yung tipong yung pag mata mo hindi na kakita ng nature o hindi nakakalabas. Parang Yun. nasa isang ka lang, kwarto, ganun. Oo. So, tingin ko kaya din kaya din yung tawag dito, kaya din katrabaho ko pala yun. Kaya din siguro yung yung mga tao hindi mapigilan lumabas, kasi parang nature na yung lalo sa Manila, parang nature na lang pagiging tao yung yung lumabas maglakad, diba? Dapat pala tayong lahat yung iikot. Ako lang kasi. Ayaw mo lang Tingin ko yun yung pinaka fault mamaya siguro iwalay na vlog na lang yung papakita kung gaano ako swerte sa trabaho ko. May ayuda. Stay, sir. Hey! Ay, siya, tayo dito yung bata. Oh. Abo. Vitamin D. Abo, araw-araw. Sunshine vitamins. Nung sign. Sunshine. Sign language. Naka 11 minutes na rin pala, no? 11 minutes? Paano oo. mo nalaman? Doon sa camera. Meron pala tayong timer dito. Kaya nga sabi ko, yung Ito na camera pala na yung timer. Oo. 4 minutes na lang na paglalakad. Dito lang din tayo mag ang tawag dito, yung tatapusin yung outro. Mag-end na. Oo, outro. Yun. Link the bio. Ay, sasabi mo. Hindi ko nga rin alam kung anong oras na eh. Alam ko parang mag-11 Oo. Pero yung init ng 11 kasi ito parang 8 o'clock lang. Init na. Parang 9 o'clock. Sunog na ako. Sunog na naman ako nito. Para lang nag-beach yan. Oo. Parang masarap nga sumobra ng 15 minutes ngayon kasi wala naman akong pasok Oo. Parang nalilimit lang tayo sa 15 minutes kasi may pasok ako, diba? Kasi parang Monday rest day ko pa din. Tuesday to Friday, alauna yung pasok ko ng hapon yan. Hanggang alas 11. Tapos Saturday, alas 3 hanggang alas 11. Kasi parang second shift na ako ngayon Start na tong April. Parang yun yung pinaka main na bread and butter namin, yung trabaho ko. Maganda din naman kasi yung benepisyo sa sahod. Kaya kahit sabihin mong sumikat na tayo bilang vlogger, parang pagdadalawang isipan mo pa rin kung
kung magre-resign ka para lang sa continuous vlog, di ba? Parang ganun. Di ka bumaba? 14 days. 14 days lang naman eh. Bali dito sa parang compound na to, medyo marami-rami na kayong magkakatrabaho eh. Sa baba pa lang, sa lugar namin. Sa 5 unit, 4 na units dun kami magkakatrabaho. Dito sa kabilang unit, ilan din sila magkakatrabaho. Tapos dun pa sa baba, sa gate, ilan din yung magkakatrabaho. Ang dami dito na ano eh, yung weekly bumababa kasi Taga La Union lang sa Pangasinan. Pero hindi makababa ngayon kasi syempre, ang rules kasi ng Baguio, pag bumaba ka, 14 days kang quarantine pagkakit mo. Medyo may mga excuses nga eh, advantage yung sa trabaho namin kasi pagka galing kang La Union lang or nearby provinces, makakapasok ka. Kailangan mo lang mag 14 days quarantine. Parang sa Kinikilig. masa ako medyo pawisan na din. Wanda daw. Ay, wanda mo pang panda. Uy, bagong ligo na naman yung aso. Oo nga. Pag pa yung aso na ligo. Sunday, rest day. Pag Sunday, rest day, ano bang pinakaginagawa natin, mahal? Lalaba. Nagpo-post sa YouTube. Nag-edit. Luto ng champurado. Naglutong champurado, kaya lugaw. Kakape. Kakape, oo nga, kape. Saka, nagsushoot ng panibagong video. Pwedeng 1 hanggang 2 eh. Na video yung sinashoot namin sa isang araw. Kasi edit na yun. Ilang minuto na tayo? Uy, naka 15 15 minutes na pala tayo ha. Isang ikot pa ba o uwi na tayo? Last ikot na siguro. Sige, last na ikot. Ano bang masasabi mo yung natutunan mo habang naglalakad tayo, mahal? Para may kagatul-gatul po yung vlog natin ha. Hindi ako nakapagsalita nung may camera na eh. Ang dami nating napag-uusapan pag ano, Oo. pag wala. Totoo lang ano eh, nahiya pa rin kami sa camera. Totoo lang, nahiya pa rin kami sa camera kasi syempre parang mas madaling mag-video sa cellphone, magpakakiga yung nakakatawa sa cellphone eh, mag-video kaysa sa camera kasi parang iba rin eh. Di ba? Parang iba yung itsura ng camera kasi parang hindi mo siya daily na hawak. Mas maganda ito pa nagkikwentuhan lang tayo. Maganda din naman. Eh, kung nagkukwentuhan tayo, ano namang pagkukwentuhan natin? Kung di ka nagsasalita. Gusto na yung pinagkikwentuhan natin eh. Naubos Kahapon na. nga hindi nga ako masyadong sasalita eh. Bakit? Wala lang. Naubos na. Ano ba yung topic natin kahapon? Yung pagbili ng mga gamit ng pangkap eh. Ay, hindi. Yung yung bigay sa inyong relief goods. Ay, oo. Sosyalan yung mga relief goods. Haba na kasi itong vlog natin kaya. Tama na siguro. Oo. May iba na lang yung sa relief goods. Mag-isang taon na po sa Mayo. Sige po. Pasaway tayo, wala tayong mask. Dito lang naman eh. Sabagay. Ang date ngayon is April 20. Ay, April 19. April 19. Oo. Bukas Happy 420. Tapos Monday yun eh. Man, may tae. Wala, hindi yan tae. Hindi yan tae. Hindi tae. Sa Wednesday, 11 months na siya. Oo. Pero yung pagpo-post itong video, siguro sa Next. Mayo pa. Oo. Oh, kasi alam mo, I'm busy. End na tayo dito. Oh, busy. Saan tayo mag-outro? Parang maganda din sa wall na to. Dito. Saan? Ito? Dito tayo mag-outro. Sa mga Moses. Yan.
Live love, love life. and pure happiness. Pahabol na vlog, nasa bahay na kami. Bale, papakita namin yung mga paa namin nag-iitiman. May division na. Ang tawag doon yung ano, ang tawag doon, tan lines. Tan lines sa paa. Alcohol lang paa. Tok na tong isa, oh. Mal, mag-edit na ako. Okay. Lagyan mo yung sole. Lalagay ko sa ulit.